Hello, good morning. Hello, good day, guys. How are you? Los Michulas, hi. Wow, thank you so much. God bless you. God bless you, sir. Thank you. I'm doing cleaning in my house for and I will cook for breakfast and lunch. I'm just done for live streaming in other apps, not here. So while I'm cooking and cleaning, I'm doing live stream here. But before I live stream here, I live stream on other apps. So thank you so much for supporting me. God bless. Ako kinakapos at masasabi ko po ay sobra pa nga. Yan po ay sa magaling na bagay. Pero
At ang tanging kapintasan niya ay hindi siya magaling manakit. May itsura siya pero hindi po lumalabas. Ewan nga po, hindi ko may paliwanag noon kung bakit ganoon ang dating ni Brad. Mahirap lang po sila kaya kung ano lang ang meron sila ay yun na ang pinagkakasya nila. Lalo na po sa pananamit niya. Pero malalim na ang pinagsamahan namin kaya kahit gano'n ang itsura niya ay hindi ko naman siya kinakahiya. Simula nga po bata kami ay nagpatuloy ang magandang pagkakaibigan. Simulan po natin ang kwento noong first year na kami sa kolehiyo. Hanggang doon ay lagi siyang nandun para sa akin. Kahit na hindi ko siya napagtatanggol sa pamimitas sa kanya ng mga kaklase namin, ay kabalik na naman siya dahil hindi niya talaga nakakalimutan ipagtanggol ako. Sa kahit na ano paman, basta alam niyang nakakabiyado ako papadudod. Okay ka lang? Okay lang ako. Bakit mo naman ang tanong? Kasi kanina, nilarit ka na naman ni George. Sus, bago pa ba kayo? Kaya ano na lang yun? Pasensya na, hindi kita napagtanggol. Ayos lang yun, ano ka ba? Bakit kasi hindi ka lumalaban? Wala namang nangyayari. Sayang lang oras. Eh bakit? Kapag ako naman ang inaaway, kahit malaki sila, haharapin mo. Iba yun, syempre. Babae ka eh. Ay, ikaw talaga. Bakit ako? Wala. Tara na nga. Anong oras ka pala gagawa ng assignment natin? Nakakainis ka yan. Ilang araw na lang graduation na natin. Tapos may pa-assignment pa rin si Miss Mendez. Alam mo naman yung si Ma. Kainis. Anong oras ka nga gagawa ng assignment mo? Hindi ko na gagawin. Sigurado naman maipasa na yung mga grades natin. So wala nang epekto yun. Uy, mali yan. Dapat gawin pa rin natin yung assignment. Kung gawin mo. Oo, gagawin ko talaga. Kaya ako pupunta sa inyo mamaya para ikaw gumawa ka. Aalis ako mamaya. Bakit saan ka pupunta? Nay, ikaw ba yan? Gusto ko samahan na kita sa pupuntahan mo mamaya. Uy, ano samahan? Date yun. Di, Oo, date. Lalabas, kakain, lalabihan. hindi nakakatawa. Nakakatawa kaya. Sino ka din mo? Dahil ikaw ba yan? Nakakainis ka naman kausap eh. Bakit kasi ang dami mong tanong? Kulang pa ba pwede magtanong ng marami? Kung hindi kita nanay at hindi kita tatay, tapos marami kang tanong. Investigador ka? Nakakaloka ka talaga kausap. Kaya nga, huwag na kasi natin pag-usapan. Alam mo, sasagutin mo lang naman yung tanong eh. Ano bang mahirap doon? Huwag mo na nga kasing alamin. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nalalaman. Ang kulit mo naman eh. Mas kukulitin pa kita. O siya, sasabihin ko na. Sino ka din mo? Si... Sino ka? Bakit galit? Nakakainis kasi na napipitin ka pa eh. Kasi baka... Sino nga sabi? Si George. Ano? Pinambubuli sa akin ang kadate mo? Oo eh. Alam mo naman masama ang ugali yun eh. Huwag ka sumama sa kanya. Hindi pwede. Bakit hindi pwede? Ikaw naman ang magdedesisyon. Kaya nga, O alam mo naman pala eh. Huwag ka sumama doon na. kami na. Narinig mo ba ako? Oo, dinig na dinig ko. Sama ka naman. Marami naman dyan eh. Bakit hindi mo maganda ang ugali ng boyfriend mo? Mabait naman si George. Ano
napansin. Dahil po sa akin ay tiniis niya na lamang ang pag-api sa kanya ni George. Hanggang patapos na kami ng first year college kasabay po noon, ay nagtapos din ang feelings ni George sa akin. Si George ay parang walang nawala, nag-ghost po ako. Hinanap ko siya kasi napaka-unfair ng ginawa niya. Bigyan niya man lang ako ng closure. Sa ako nabalitaan na nag-out
Ay, Kwan, pakbot. Sorry po. Samara, sandali! Samara! Mga padudot sobrang galit ako noon kay Fred. Inisip ko noon na ganun pala ang tingin niya sa akin at hindi ko naisip na maganda ang bagay ni Fred sa pagsasabi na ang katotohanan. Dahil sa pagmamahal ko kay Erson ay binaliwala ko ang lahat ng yun. Ayaw kong sabihin na nagdilang ang Diyos si Fred pero gaya ng mga nauna ay pinawalayan din ako ni Erson. Matapos kong itakwil ang kaibigan ko para sa kanya ay ganoon ang gagawin niya. Sobrang lungkot ko at hindi ko alam ang gagawin ko nang iwan ako ni Erson. Pero kahit ang dati nandun na naman si Fred, ang tibay ni Fred kahit masasabit na ang mga sinabi ko dati ay hindi pa din siya naggalit sa akin. Noong puntahan niya ako ay hiyang-hiya ako. Gusto ko humingi ng tawad pero inunahan na ako ni Fred. Nang pag-usapan na lang namin ang gusto ko. Tinanong niya ako kung pag-uusapan pa ba namin si Elson o tutulungan na lamang niya ako mag-move on. Ang sabi ko ay gusto kong makapag-move on at agad-agad. Pero sabi ko ay nasya. Kaya ayaw ko na akong ilabas ang daliang galit ko kay Elson. Pinayagan naman niya ako. Si Fred ang naswerte ko sa kaibigan. Effective naman ang pag-uusap namin ni Fred kasi madali ako nakapag-move on. Kaya yun, noong pag-graduate na kami sa college, ay may nakilala na naman ako. Ewan kung anong nakikita nila kay Fred at nagsiselos sila. Kahit na anong paliwanag ko na kaibigan ko lamang si Fred ay ayaw nilang pakinggan. Nang minsan kinausap ko si Fred, sa pagkakataon na yun ay pinag-usapan ko na lamang siya na huwag muna kaming magkita o mag-usap. Aayusin ko na lang lahat para walang problema. Kaso habang kausap ko siya ay biglang dumating ang boyfriend ko. At nakita niya mismo kami na nag-uusap ni Fred. Bagay, hindi ko alam ang gagawin at kung paano ipapaliwanag ang lahat mga panuto. Dahil siguradong magsiselos siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakita ni Milton na magkausap kami ni Fred. Nagulat ako sa ginawa ni Milton. Itinulak niya si Fred na halos mabuwal at saka pinagbantaan na huwag akong kakausapin dahil masasaktan niya daw ito. Hindi ako nakapagsalita at tinignan ko na lamang si Fred. Alam niyang ibig sabihin ng tingin ko at nakikiusap ako na tumayo muna siya na ginawa naman niya. Pinakalma ko si Milton gaya ni Elson ay hindi din ito nakikinig sa paliwanag ko. Nag-isip ka ako noon na baka maging pareho sila ng ending at mabuti lang sa wala. Pero ewan. Mahal ko na naman kasi kaya hindi
nakita ko. Palabas ng opisina nila ay may kayakap siyang babae at pagkakita sa hinahalika. Bigla tumakaalis sa pinanatayuan pero may anong nagsabi para sa at ang babae niya. Hindi pinasahan na kaya na palang gawin yun ang iskandalo. Wala nang tapos sobrang galit. Pamalunod ang umahinaway ni Milton. Nakakaya sa ako na sabihin mas nakakaya sa ginagawa nilang dalawa. Nagalit si Milton. Hindi naman nakakagwala pero makita ko ang sarili na naligasang akin ay saka ko naramdaman na sinaktan pala ako ni Milton. Kaya ako naakpan. Pamalunod hindi ko alam kung bakit biglang nandun si Fred. Pero mabuti na lamang ay nandun siya. Kasi ang usual ay pinagtanggol na naman niya. Pero nagulat ako pabalindot. Hindi na si Fred ang daming si Fred ang mag-ina. Kasi napakagpa niya si Milton kahit nasa palagi sa gabi. Iniwan namin si Milton na nakahiga sa kung saan ako ang napahiga noong isang bar niya. Ewan ko magkakawang pagpabalindot. Kasi yung kasama niyang babae ay iniwan siya. Bago umalis, ay sinabi pa nito na wala naman pala siyang aasahan kay Milton na napakagamba. Ang sakit siguro naman para kay Milton kaya parang nawala yung sakit ng sampan. Noong makita ko, hindi pa siya. Pinagod ako ni Fred sa bahay kahit ang dati ay hiyang-hiya na naman ako sa kanya para patutulog.
Hindi kita gustong malapit. At saka hirap ka din sa sarili mo. Paano mo bubuhayin? Mahal kita bilang kaibigan. Hanggang doon lang. Mapatutot ang bigat sa akin ng mga sinabi ko kay Fred. Kaso'y mapilit siya. Totoo naman po na paano kami mabubuhay kung sarili niya pa lamang ay hirap na siya. Saka hindi ko talaga siya yung ang layo ng itsura niya sa mga naging ex ko. Matapos ang usapan na yun, mapatutot ay hindi ko alam kung ako ba ang naiilang sa kanya o siya ang naiilang sa akin. Kasi may iba na. Parang ganun pa din pero parang may iba. Mahirap ko ipaliwanag pero alam ko naman po naiintindihan niyo ang ibig kong sabihin. Hanggang sa mapadala si Bren na opisina niya sa ibang bansa. Sa ibang bansa, inistino si Bren na agad naman niyang tinanggap. Pero ako na dahil ba para hindi na niya ako makita o dahil gusto niya talaga ang paglilipat sa kanya. Pero ano man pong dahilan, ay masaya po ako para kay Bren. Mga ilang buwan ay nakalis na si Bren, ay nagkaroon muli ako ng bagong boyfriend. Kaya ang mga nauna ay nagkaproblema na naman kami. Nalungkot ako pero pinilit kong kayanin. Kasi wala na si Bren para tulungan ako makapag-move on. Kahit minsan ay nakakapag-umustahan kami sa social media, ay hindi ko pinakwento sa kanya ang nangyari sa akin. Kahit na hindi madalas ay si Bren pa din ang palaging namumusta. At sa bawat pagmumusta ay wala akong pinagkakasal sa isang relasyon na pare-parehong hindi
ay kasal ko. Kaya nga ako umuwi ngayon eh. Susunod yung fiancé ko dito sa Pilipinas. Pauwi na siya sa susunod na linggo. Bakit hindi mo sinasabi? Lagi naman nagme-message sa'yo. Sinabi ko lahat doon. Kaya akala ko, alam mo na. Hindi ko alam. Hindi ko binabasa yung mga messages mo eh. Sorry. Uy, Sarah. Huwag ka nang umiyak. Tandaan mo, kahit may pamilya na ako, hindi pa rin magbabago para sa atin na ikaw si Samara. Ang kababata at best friend ko. Mapatutod ang sakit, sobrang sakit. Ganun pala ang nararamdaman ng mga napapaster. Ganun pala ang pinaramdam ko kay Bren. Noong nagtapat siya sa akin ng pag-ibig niya dati. Hindi niya kasalanan na umasa ako kasalanan ko. Kung binabasa ko lang ang mga mensahe niya, sana alam ko. Noong buksan ko ang mga mensahe, papadudod ay kulang ang 3 oras para basahin ko lahat ng mensahe niyang dinedma ko. Mahaba-haba ang mga messages niya, siguro yung mga naunang message kung binasa ko lang noong mga araw na down ako dahil sa mga relasyon ko. Sana'y maaga akong nakarecover. Napakabait ni Bren at hindi ko napansin yun dahil itsura at kabuhayan ang tinitignan ko. Papatutod po ng pangpal sa sarili ko para magising sa katotohanan na masyado akong maraming tama na pinalampas. Masakit sa akin pero nag-attend pa rin ako ng kasal ni Bren at Mildred. Si Mildred po ang napangasawa ni Bren. Maganda din siya at gaya ni Bren ay ubod siya ng bait. Alam niya po ang lahat ng pinagdaanan namin ni Bren, pati ang dating nararamdaman sa akin ni Bren bilang first love niya. Wala na tinago si Bren kay Mildred. Papatulad ko sa ayaw. Pangod ni Bren kung hindi ako aattend ang kasal niya, ay kailangan ko po talagang magpunta kasi isa po ako sa mga abay. Hindi po ako bridesmaid kasi may best friend po si Mildred at yun ang ginawa niya. Hindi din po ako kasama sa mga maid of honors, papatulog. Ako po ang Yeah, I ginamit ni like Bren pizza. para makaagapay niya. Imbes na best man ang kasama niya ay ako bilang best woman. Hindi na lang po ang gumagawa ng gano'n. Isa nga po si Bren. Gandang-ganda si Bren sa akin kaya sinabihan ko siya na tumigil na at baka magselos si Mildred. Sinabi niya na alam ni Mildred na gano'n kami at wala nang dapat na ikakaya. Bittersweet, mga kapuso, yan po ang nararamdaman ko. Kahit masakit ay sobrang saya ko naman para sa kaibigan ko. Papatulog ko po pala nangyari ang kasal ay pinakilala ni Bren sa akin naging kaibigan niya sa ibang bansa. Siya po si Kurt, ang American Filipino. Si Bren po ang director ng Reto kay Kurt para sa akin. Hindi ko ako ipapahamak ng kaibigan ko kaya sigurado po siyang iba si Kurt sa mga nakarelasyon ko. Papatulog sobrang guwapo ni Kurt. Pero dahil po sa aral ng panahon, ay hindi na ako sa itsura tumitingin kundi sa katawan. Para siyang si Bren, pero hindi ko po sila kinukumpara. Tanggap ko po kung ano at sino si Bren. Limang buwan na kaming nagtitiis at hindi na po ako maisip na tanongin kung pwede ba niya akong maging girlfriend. Hindi ko na kung kailan siya handa at noong sa buwan ay nangyari na po yun. Papatulog mahaba pa ang lakbay. Kaya ayaw kong sabihin happy ending din ang kwento ng pag-ibig ko. Pero ang importante ay happy ako ngayon kay Bren at happy ako dahil sobrang happy ng best friend kong si Bren. Maraming salamat po papatulog sa pagbibigay ng daan sa aking bago. Mabuhay po ang mga love stories hanggang mga kaya forever kapuso at kabarangay Samara. Nagustuhan ang iyong napakinggan.
Sa pagkakaibigan kasi, sa relasyon natin, hindi naman namin napag-apply. Akalain na tumitis na siya.
Hindi ako umiimig doon at hindi lamang nakatoo kapag kasama ko si Kuya. Takot ako makasalubong siya ng tingin dahil paniguradong meron na naman Face siya mo pa lahat. makikita sa akin. Nakabahin na rin ako at posible hindi kami magkasama ni Kuya. Pero siguro makakapagtako ako na para sa kanya. Ah, matulog ka, Chita. Pa na matulogan. Ay yakap niya. Hanggang matulogan. Turog to yung peng. Hindi, mekan, di. Di, mekan. Ada ayat, mekan turog tayo ni ate.